Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Tao na takot sa mamamayan. Ito ang prinsipyo na itinataguyod ng mga issue ng bayan. Malayang tumatalakay sa mga may init na issue sa likod ng mga balita na may malalaking kinalaman sa kapakanan ng sambayanan. Ang lahat ng mga malalaking usapin at mga expose kasama ang mga live interviews mula sa mga newsmakers ay inyo nang mapapakinggan sa Mga Issue ng Bayan. Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong commentator at program host, Maaksyong umaga Pilipinas, maaksyong umaga mga kaaksyon, maaksyong umaga Pangasinan, Dagupan. Araw ho ulit ngayon ng Sabado. Sabado mga kaaksyon, December 11, 2021. Naku mga kaaksyon ha. Ilang araw na lamang o ilang linggo, 2 linggo mga kaaksyon ha. Bago naman ho sumapit ang araw naman ho ng Pasko mga kaaksyon. Kaya't sana dalangin ho namin na kayo ho ay
nasa maayos hong kalagayan, nananatiling malusog mga kaaksyon para naman na maging maligaya ang atin pong pagdiriwang ng atin pong Pasko at syempre mga kaaksyon ng pagsalubong natin ng bagong taon. Samahan ho ninyo ako mga kaaksyon hanggang alas 9 ho ng umaga dito ho sa atin pong programang MIB, mga isyu ng bayan, atin pong mapag-uusapan, matatalakay ang iba't ibang mga uri, hugis at anyo ng mga balita, mga isyu na pinag-uusapan sa atin pong bansang Pilipinas, dito ho sa lalawigan ng Pangasinan at syempre dito ho sa lungsod ng Dagupan. Ako po ang inyong lingkod, Aksyon Jeric Pasiliao, at sa Master Control nariyan naman si Aksyon Conrad Alvarez. Una sa Aksyon Balita. Ipapares ko ng Senado ang opisyal ng OWA. Una sa Aksyon Public Service. Nagpapasalamat po ako sa Action Radio. Sila po ang naging tulay para matulungan ako ni Mayor. Una sa Aksyon Komentaryo. Pork barrel na naman! Tinamaan kayo ng magagaling! Sa musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga! Sa Dagupan, patuloy kayong nakikinig sa 1171 Aksyon Radyo. 1171 Aksyon Radyo. At syempre mga kaaksyon, para ho sa inyong mga kuro-kuro, reaksyon at opinyon hinggil ho sa mga usapin, mga balita natin pong pag-uusapan, tatalakayin mga kaaksyon, maaari ho ninyong isend yan sa atin pong text line sa 0922-852-1161. Ulitin ho natin mga kaaksyon, 0922-852-1161. Gayon din yung mga nakatutok ho sa ating Facebook fanpage, DWCM Aksyon Radyo Pangasinan. Maaari ho kayong mag-like, mag-comment at mag-share dyan mga kaaksyon. At para ho sa atin pong pagbabalita, tatanggapin ang walk-ins na nais magbabakuna laban sa COVID-19 saan mang government vaccination site sa ikalawang round ng Bayanihan Bakunahan Drive. Sinabi ni Dr. Chodoro Herbosa ng National Task Force Against COVID-19 na maglalaan umano ng lugar para sa mga scheduled appointment at walk-ins sa programang isasagawa sa December 15, 16 at 17. Habang prioridad ang mga hindi pa nababakunahang senior citizens at mga edad 12 hanggang 17, babakunahan umano lahat ng eligible individuals maging ang mga nais magpaturok ng booster shots. Subalit nilinaw niya na ilan lamang sa mga individual ang matuturukan ng booster shots dahil aprobado lamang ang paggamit nito sa mga fully vaccinated na sa loob ng 6 na buwan o 3 buwan para sa mga nabakunahan ng Johnson single-dose vaccine. Nagbabala rin siya ukol sa banta ng Omicron variant mga kaaksyon. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Sangobion Iron Plus. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. At yan nga mga kaaksyon ha. Kailan ba yung National Vaccination Drive dati? November 29, di ba? November 29, 30, and December 1 mga kaaksyon. Oo, so yun yung unang bahagi pero hindi nakamit no yung target mga kaaksyon. Pero may tumatawag ho sa atin dito. Siguro yung inyo pong concern ay i-text na lamang ho ninyo dito ho sa atin pong palatuntunan at atin pong babasahin. Kala ko yung tumatawag kanina si Action Claire kasi nag-timbre sa atin si Action Claire kanina na nandyan siya sa may bayan ng Tayug dahil magkakaroon ng pamamahagi ng amelioration ang pamahalaang panlalawigan at naroon mismo si Governor Amado Espino III upang pangunahan ang nasabing programa. Akala ko si Action Claire na yung magre-report. Pero yung tumatawag sa atin, yung inyo pong concern, maaari ho ninyong i-text dyan ho sa atin pong text line. Maraming salamat ho sa inyo. At ayun, balikan natin yung atin pong sinasabi. Yung hinggil dito sa
second round mga kaaksyon ng Bayanihan Bakunahan. Ito pong National Vaccination Drive. No, dahil nung nakaraan, nung November 29 hanggang December 1, medyo hindi nakamit yung target mga kaaksyon. Pero although hindi nakamit yung target na bilang mga kaaksyon, kapansin-pansin no, yung willingness ng atin pong mga kababayan na magpabakuna kontra COVID-19. 'Di ba? Nakikita natin yung willingness no ng atin pong mga kababayan na tanggapin yung bakuna. 'Di ba? Para magkaroon ng dagdag proteksyon laban sa COVID-19. Especially mga kaaksyon no na meron na itong banta ng Omicron variant. Although sinasabi ng mga expert na wala pang matibay na ebidensya kung ito ay posibleng magdulot ng malalang kondisyon, malalang sitwasyon. Pero kinakailangan pa rin ho natin ng iba yung pag-iingat. Dahil ito pong Omicron variant, ang malinaw sa ngayon mga kaaksyon ay mabilis makapanghawa. Diba? Ayon ho sa mga experts, ayon ho sa mga otoridad mga kaaksyon, sa mga health authorities ho natin, kung yung Delta variant, 'di ba, ay 8 times siyang nakakahawa, no? 8 beses siyang nakakahawa as compared doon sa original variant ng COVID-19 mga kaaksyon. Pero itong Omicron, base sa pag-aaral, mas talagang nakakahawa. Kung 8 times itong Delta, dito naman daw sa Omicron mga kaaksyon ay 16 times na mas nakakahawa. 'Di ba? So, kahit sabihin natin na wala pang matibay na ebidensya kung ito ay nakakapagdulot ng malalang kondisyon, di ba, sa atin pong katawan pag tayo ay tinamaan, mabuti pa rin yung iba yung pag-iingat mga kaaksyon. Lagi pa rin ho tayong sumunod sa mga umiiral na mga alituntunin at especially magpabakuna ho tayo. Diba? Dahil subok mga kaaksyon, napatunayan na ito pong mga bakuna kontra COVID-19, regardless kung anong brand ho yan, nakapagbibigay ho yan ng dagdag proteksyon mga kaaksyon. Diba? Naiiwasan ho mga kaaksyon yung pagkakaroon ng malalang kondisyon kapag tayo ho ay naturukan ng bakuna kontra COVID-19. Diba? Kaya yan pa rin. Pinakamabisang paraan pa rin pagbabakuna at syempre ang pagdistansya ho natin mga kaaksyon. At speaking of distansya mga kaaksyon, nako, 'di ba, dahil December 11 ho ngayon, 25 is Christmas Day, so 14 days na lamang, 'di ba, bago ho sumapit ang araw ho ng Pasko. Sana naman, 'di ba, maghinay-hinay ho tayo sa mga pagtitipon, 'di ba, sa mga gatherings. Kasi usong-uso 'yan ngayon 'di ba? Lalo pat medyo bumubuti, na masasabi natin na bumubuti. Ito pong atin pong sitwasyon dito ho sa COVID-19. Medyo marami, 'di ba? Yung mga nag-organize ng kung ano-ano nga mga, 'di ba, mga activities, mga Christmas party, mga get-together, 'di ba, ng mga magkakaibigan, na mga, 'di ba, magkakabatch nung high school, 'di ba? Iwas-iwasan ho po muna natin yung mga malakihang pagtitipon. Kung maaari, 'di ba, ay limitahan lamang ho natin sa mababang bilang, no, ng mga partisipante mga kaaksyon. Para naman maiwasan natin ito pong posibleng surge, no, ng COVID-19 mga kaaksyon. Although sinasabi, 'di ba, na pwede na raw mag-Christmas party, 'di ba, sa mga lugar na nasa ilalim ho ng alert level 2. Halimbawa, dito ho sa may lalawigan ng Pangasinan, tayo ho ay nasa alert level 2, 'di ba? Sabi ho ng DILG ay pwedeng namang makapagdaos ng Christmas party mga kaaksyon. Pero 'di ba? Ito yung pero. Kinakailangan pa ring masunod etong mga health and safety protocols mga kaaksyon upang maiwasan ito pong pagkakaroon naman ng hawaan mga kaaksyon. Pero ang problema kasi, 'di ba? Kahit nasabihin halimbawa ng mga otoridad na dapat ganito lang yung bilang, dapat ganito lang yung mga yung bilang ng mga dadalo sa event na ito, ang tanong, namo-monitor ba? 'Di ba? That's the question .
Namomonitor ba? Nasusunod ba talaga yung ganitong mga ipinatutupad na mga alituntunin, yung ganitong mga pronouncement na kinakailangan limitahan sa, 'di ba? Marami na tayong na-witness mga ka-aksyon na mga event, mga pagtitipon mga ka-aksyon na talagang hindi naman nasusunod yung 50% capacity na sinasabing nakatakda, 'di ba? On a particular event mga ka-aksyon. Well, yung kwan siguro, yung face mask talagang marami talaga pagka ganyan, mga pagtitipon yung naka-face mask. Pero pagka marami na talaga yung mga participants, mga ka-aksyon, napaka-imposible na ma-observe mga ka-aksyon o masunod ito pong physical distancing doon naman ho sa mga dadalo o doon ho sa mga participants, mga ka-aksyon. O, diba? Pero yung ganong naging pronouncement ho mga ka-aksyon, diba, ng DILG, tiyak natin mga ka-aksyon na marami na dyan yung nag-organize, marami na dyan yung mga nagbabalak, no, na magsagawa ng kani-kanila pong mga Christmas party at makapagdaos, diba, ng konting kasiyahan. Kasi syempre, alam ho natin yan, batid ho natin yan mga ka-aksyon na ilang taon na rin ho tayong ganito yung sitwasyon na medyo, 'di ba, limitado yung atin pong galaw, limitado yung atin pong pag-organize na mga pagtitipon at gusto na nating makabalik sa normal na mga sitwasyon natin mga ka-aksyon. 'Di ba? Pero sana wag pa rin ho nating kaliligtaan na nandyan pa rin, pagani-gani pa rin mga ka-aksyon na ang COVID-19. Diba? Yung COVID-19 ay nandyan lang yan sa paligid-ligid. Sumasama sa kung ano yung aktibidad ng mga tao. Diba? Nandyan lang. So, hindi natin alam kung yung kaharap ba natin ay infected na ng virus. We'll never know that. Not unless siya ay nagpa-test. Diba? Yun lamang yun mga ka-aksyon. Kaya, yun pa rin. Diba? Iba yung pag-iingat pa rin na ang kinakailangan natin. Especially, syempre, pagka ganyan, pag Christmas party, may mga kainan, di ba? Bongga yung kainan na may karamihan dyan, di ba? Normally, may mga lechon sa hapag mga ka-aksyon. Anong ginagawa, Action Conrad, di ba? Anong tawag? Mampipinglis. Ano yun? Yung balat. O, di ba? Ng lechon mga ka-aksyon. Siyempre, kapag ikaw ay kumurot nung balat, mamaya susunod na yung mga kasama mo, wala na. Di ba? Paano pag yung isa dun sa mga bisita ay infected pala ng COVID-19, wala na, nadali na. Di ba? Kakabahan na yung mga umattend, 'di ba, doon sa Christmas party. Maalala ko nga yung di ba? Diyan sa may Norway. 'Di ba, sa may Oslo, Norway mga ka-aksyon, yung previously na naibalita rin ho natin dito sa Action Radio mga ka-aksyon na may 50 no na mga individuals itong na-infect ho ng Omicron variant matapos ho silang umattend no ng isang Christmas party sa may Oslo City sa Norway mga ka-aksyon. O, 'di ba? Instantly 50 mga ka-aksyon, 50 no, 50 yung agad-agad ay na-infect ho ng Omicron variant, 'di ba? Dahil lang dumalo sila sa Christmas party. So okay lang yan siguro yung pagdaraos ng ganyang mga pagtitipon basta't alam natin, 'di ba, na yung ating mga makakasalamuha, yung atin lamang din mga kapitbahay siguro, 'di ba? Pero yung manggagaling pa sa ibang lugar, papupuntahin mo sa bahay mo, medyo hindi naman sa, 'di ba? Hindi naman sa pagkakwan, pero kinakailangan ho nating ng pag-iingat mga ka-aksyon. Diba? At yan yung sinasabi ng DOH, 'di ba? Na 'di ba sinasabi ng DILG na pwede na magdaos ng Christmas party sa mga nasa alert level 2. No, yung kanilang alert level system mga ka-aksyon. Pero tutol diyan, no?
hindi pabor sa ganong mungkahi mga kaaksyon ang Department of Health o ng DOH. 'Di ba? Sabi ng DOH, pwede raw mag-organize no ng Christmas party pero pamilya na lamang. 'Di ba? Yan ho yung sinasabi natin. Ilimit na lamang ho natin sa atin pong family. Halimbawa sa isang compound, medyo marami kayo. Di kayo na lamang doon, 'di ba? Pero yung mga manggagaling pa sa ibang mga lugar, manggagaling pa sa ibang barangay halimbawa, tapos pupunta doon sa inyo, medyo mag-alangan ho tayo, no? Hindi ho yan sa pagiging pagdi-discriminate, 'di ba? Pero bahagi ho yan ng pag-iingat mga kaaksyon. Dahil hindi mo naman alam, 'di ba? Yung mga taong mga bisita mo ay nagpa-test, 'di ba? Mga kaaksyon. Buti sana kung araw-araw nagpapatest sila, pwede. Hindi naman mga kaaksyon. Ganyan din ho yung kwan. Bukod sa DOH mga kaaksyon, ganyan din yung stand no ng PNP ng Philippine National Police. 'Di ba? Na as much as possible daw ay iwasan pa itong pagkakandak ng mga Christmas party mga kaaksyon upang maiwasan na dumami itong kaso naman ng COVID-19. 9 na minuto makalipas ang 8:00 ho ng umaga, kami ho ay magbabalik pagkaraan ng mga paalalang ito. Aksyon Radyo. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. May init na usapin dito lamang sa ating palatuntunang mga issue ng bayan. Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. 20 minuto makalipas ang alas 8 ho ng umaga mga kaaksyon. Tuloy-tuloy pa rin ho tayo dito ho sa atin pong programang MIB, mga isyu ng bayan. Dito pa rin sa DWCM Aksyon Radyo Pangasinan. At ako pa rin ang inyo pong nakakapiling nakakasama. Ako po si Aksyon Jeric Pasiliao at sa Master Control nariyan naman si Aksyon Conrad Alvarez. Una sa Aksyon Balita. Ipapares po ng Senado ang mga opisyal ng OWA. Una sa Aksyon Public Service. Nagpapasalamat po ako sa Action Radio. Sila po ang naging tulay para matulungan ako ni Mayor. Una sa Aksyon Komentaryo. Pork barrel na naman! Tinamaan kayo ng magagaling! Sa musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga! Sa Dagupan, patuloy kayong nakikinig sa 1171. Aksyon Radyo. 1171. Aksyon Radyo. At sa atin pong pagbabalita mga kaaksyon, hinamon ni dating Speaker Alan Peter Cayetano ang mga presidential votes na magsalita na laban sa isabong at iba pang online sugal.
Dapat anya maging klaro ang posisyon ng mga kandidato bilang presidente kung tatanggapin nila ang paglaganap ng isabong operation sa bansa o ipatigil nila. Nagpasalamat naman si Cayetano kay Senator Ping Lacson sa kanyang pahayag na tinutulan niya ang pagpapalaganap ng isabong sa bansa. Nanawagan din sa Cayetano sa kanyang mga kapwa mambabatas na isaalang-alang ang kapakanan at kinabukasan ng mas maraming mga pamilyang Pilipino kaysa sa mga kikitain ng gobyerno mula sa isabong operations. Dapat anya ay mas maging kritikal ang mga mambabatas sa pagbibigay ng 25 taong prangkisa sa mga operator ng isabong sa gitna ng pagkalas o paglakas ng pagtutol dito ng mga lider ng simbahan at iba pang mga grupo ng lipunan. Ikinagalak ng dating lider ng Kamara ang pagdagsa ng mga suporta mula sa mga opisyal ng gobyerno, ilang mambabatas at religious sector laban sa isabong na tinawag niyang bagong pandemya. Umaasa naman si Cayetano na ang mga nagkakaisang boses ng mga tumututol sa isabong ay makakatulong sa pagbubukas ng isip ng mga mambabatas na nagbubulag-bulagan sa isyong ito. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Centrum Silver Advance. Para sa extra resistensya at proteksyong pangbuong katawan para sa edad 50 pataas, take Centrum Silver Advance everyday. (8:23) ang ating oras mga kaaksyon. At kahapon mga kaaksyon pinasinayaan or formally binuksan na mga kaaksyon sa public ito pong Anak Banwa art exhibit dyan ho sa may West Central Elementary School, dyan ho sa may doon sa building na tinirahan ng ni General Douglas MacArthur nung siya ho ay nandito sa Dagupan City for the liberation of Luzon Island mga kaaksyon noon po 1945, di ba? During the World War II mga kaaksyon. At dyan mga kaaksyon nakalagay yung mga artworks modern and contemporary artworks mga kaaksyon ng tatlong Luzon artists na kalahok mga kaaksyon doon ho sa Anak Banwa Arts Residency Project ni 4th District Congressman Christopher De Venecia mga kaaksyon. Ito ho ay sina Corinne de San Jose, Marco Ortiga at Rizel Mari mga kaaksyon. Diba sila ho ay nabigyan ng pagkakataon para mag-immerse mga kaaksyon dito sa ika-4 na distrito ng Pangasinan upang makagawa mga kaaksyon ng kanilang mga obra. Diba? At matapos nga yung isang buwan na kanilang immersion mga kaaksyon, hindi ako nagkakamali, sometime in October 2021 this year mga kaaksyon nang nilaunch yung Anak Banwa Arts Residency Program na yan. At ngayon, yung mga gawa, mga kaaksyon, yung mga obra ng tatlong artist na nabanggit natin ay nandyan ngayon, naka-display ngayon mga kaaksyon dyan ho sa may MacArthur Building, dyan ho sa may West Central Elementary School, dito ho sa may Dagupan City mga kaaksyon. At nandyan din, tampok din mga kaaksyon yung artworks, yung gawa mga kaaksyon, mga obra ng ilan din ng mga Pangasinan-based artist mga kaaksyon. At nandun din tampok yung artworks din ng mga ilang mga K-12 learners mga kaaksyon na sumali nag-aral ho doon ho sa during the residency program workshop mga kaaksyon. Diba? At bukas yan mga kaaksyon, yung Anak Banwa Art Exhibit mga kaaksyon, at tatakbo yan hanggang January 31 sa susunod na taon mga kaaksyon. At bukas yan from 10 a.m. to 12 noon, 1 p.m. hanggang 5 p.m. tuwing Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo mga kaaksyon. Diba? Para ho dun sa mga interesado na bumisita, kinakailangan ho ninyo mag-book online mga kaaksyon. Bisitahin lamang ho ninyo yung link or pwede ho kayong magtungo, bisitahin ho ninyo yung kanila pong Facebook page mga kaaksyon Anak Banwa. Then mahahanap nyo doon, makikita nyo yung link at mag-register ho kayo at mag-book online mga kaaksyon ng inyo pong appointment para ho kayo'y makabisita dyan.
'Di ba? Napakamura lang mga ka-aksyon ng entrance fee. Mantakin niyo yan, 50 pesos lang para sa adult. 'Di ba? At 40 pesos naman para sa mga senior citizen at persons with disabilities mga ka-aksyon. At kung gusto niyo ring mag-book no ng guided tour mga ka-aksyon doon sa exhibit, may additional yan no na 200 pesos mga ka-aksyon. At yung bulk mga ka-aksyon ng kikitain dyan ho sa art exhibit ho na yan ay mapupunta naman ho doon sa pagpapaganda no ng MacArthur Building mga ka-aksyon para ma-preserve, 'di ba? Yung building mga ka-aksyon kasi kasama na 'yan, 'di ba? Bahagi na 'yan ng kasaysayan ng dagupan mga ka-aksyon, especially no ng Pangasinan, 'di ba? Yung MacArthur Building na 'yan. Isa 'yan sa mga masasabi natin 'di ba na treasure, 'di ba? Isa sa mga masasabi nating saksi sa kasaysayan mga ka-aksyon. Diba? So kung meron ho kayong oras, nako mga ka-aksyon, at kung meron kayong love for arts, 'di ba? Ito, swak na swak para ho sa inyo ito mga ka-aksyon. 'Di ba? Makikita nyo diyan, masasalamin yung kultura, 'di ba? Yung tradisyon ng Pangasinan, ng dagupan mga ka-aksyon. Kasi nga 'di ba, yung tatlong artist na sinasabi natin kanina na nabanggit ho natin, sila ho ay nag-immerse, no? Dumaan ho sila sa immersion sa loob ng isang buwan, 'di ba? At gumawa ho sila ng kani-kanila pong mga obra. So doon masasalamin, 'di ba, yung mayamang culture doon sa kanilang mga arts mga ka-aksyon. Diba? Kaya kung meron ho kayong pagkakataon para bumisita, bisitahin ho ninyo yan mga ka-aksyon. 'Di ba? Dahil itinataguyod, 'di ba, sa atin pong bansa ito pong creative industry mga ka-aksyon, 'di ba? Binubuhay mga ka-aksyon. Yung na lamang, 'di ba, yung anak banwa. Siguro na naririnig ho natin 'yan, ilang beses na siguro natin naririnig 'yan, 'di ba? Pero ano ba talaga yung meaning ng anak banwa mga ka-aksyon? Well, 'di ba? Yung anak banwa means, 'di ba, child of banwa, 'di ba? Yung banwa, ang concept niyan mga ka-aksyon, 'di ba? Naka-link 'yan doon sa Austronesian na ibig sabihin ay territory, habitat, or homeland, 'di ba? So basically, yan yung tawag no sa mga Pangasinense mga ka-aksyon. 'Di ba? Anak banwa. Tayo'y anak ng banwa. Yung mga talagang purong mga Pangasinense mga ka-aksyon. At kahapon mga ka-aksyon doon sa no, doon sa naging pag-open yan mga ka-aksyon. Ito pakinggan ho natin yung naging mensahe kasi napaka-instrumental mga ka-aksyon no sa project na ito ni Pangasinan 4th District Congressman Christopher De Venecia, 'di ba, na nagsusulong mga ka-aksyon ng creative industry, 'di ba, muling buhayin ang creative industry dito ho sa atin pong bansa. At kahapon, 'di ba, nandun yung syempre the legend mga ka-aksyon na si Kidlat Tahimik. Pero bago yan mga ka-aksyon, papasukin ho muna natin ang balita ni Action Claire de Guzman mula sa labas ng himpilan. Yes, Action Claire, good morning. Please come in. Ay ma-action morning, Action Jerica sa ating mga aksyon. Ayan, kasalukuyan po tayo nandito ngayon sa Tayug, Pangasinan kung saan ginaganap ang pagbibigay ng ayuda sa mga civilian volunteers organization o mga CVOs na kabilang dito sa District 6. At kasalukuyan nga mga ka-aksyon ay nandito tayo sa venue kung saan tatlong bayan ang inaasahang mabibigyan ngayon ng ayuda mula sa ating pamahalang panlalawigan at sa pangunayan ng ating mahal na Gobernador Amado Espino III. At kanina nga Action Jerry ay nandito na sa mismong venue si Governor Pogi at aasahan mamaya ang pagbibigay niya ng mensahe. Maya-maya at narinig din natin kanina sa MP mga ka-aksyon na magkakaroon ng vaccination roll sa mga tanod na hindi pa nababakunahan. At yan muna ang pinaka-latest Action Claire. Action Claire. Ilan yung beneficiaries ngayon dyan sa bayan ng Tayug?
ay hindi pa natin nakukuha yung total numbers ng mga CVOs, Action Jeric. Pero ang inaasahan na makakadalo dito or mga beneficiaries ng amelioration program na ito ay ang mga CVOs galing ng Tayug, bayan ng Tayug, San Nicolas at Natividad. Yung tatlong bayan na yan ay nandito ngayon sa venue. At susundan mamayang 10 a.m. ng bayan ng Umingan at bayan ng San Quintin. At maya-maya mga ka-action, Action Jeric, ay aalamin natin yung total numbers ng mga beneficiaries nitong amelioration program ng ating mahal na gobernador. Ayun. At ilan magkano yung matatanggap nila ulit? Ay sa update kanina mga ka-action nasa 1,000 pero may mga karagdagan pa yon at aalamin din natin mamaya yun kung alin or ano pa yung mga services at mga matatanggap nitong ating mga beneficiaries. Alright, go ahead, Action Claire. Yes, maraming salamat, Action Jeric. Mula sa gitna ng Action Claire de Guzman, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Sangobion Iron Plus. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na, i-Downy kontra kulob ang buong labada. 33 minuto makalipas ang alas 8 ng umaga mga ka-aksyon at sa pagkakataong ito, kami po muna ay maghahanap buhay, dyan lamang ho kayo. Mga issue ng bayan. Aksyon Radyo. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Aksyon Radyo! Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Sa ating palatuntunang mga issue ng bayan. Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. Nako mga ka-aksyon, meron na lamang ho tayong 11 minuto bago naman sumapit ang alas 8 ho ng umaga. Alas 9 ho ng umaga mga ka-aksyon. At nagpapatuloy pa rin ho tayo dito ho sa atin pong palatuntunan MIB mga issue ng bayan. Uy, good morning po muna pala kay Sir Salvamar Cancino. Maaksyong umaga ho sa inyo sir. Kay Ma'am Precious Gem, maraming salamat. Kay Ladero Vinos, maaksyong umaga rin. At kay Ma'am Zoraida. Gayon din syempre nakikinig nanonood sa atin si Ma'am Lolita Macaraeg. Maaksyong umaga ho sa inyo ma'am. Kay Ma'am Rosario Montemayor Pasyon at kay Sir Ed Puyawan. Maaksyong umaga ho sa inyo. At syempre kay Ma'am Evely Jovero Macaltawa. Good morning ho sa inyong lahat. At syempre sa lahat ho ng mga nakikinig nanonood sa atin sa airwaves 1161 kHz. Maraming salamat po sa inyo pong pakikinig. At tulad nga ho ng aking nabanggit kanina, pero medyo limitado ho yung atin pong oras mga ka-aksyon. Pero subukan pa rin ho nating i-play no? Yung naging speech kahapon ni Congressman Christopher De Venecia hinggil doon sa naging pagbubukas no ng Anak Banwa Art Exhibit na tatagal nga hanggang January 31 sa susunod na taon mga ka-aksyon. Narito pakinggan ho natin. Today is the culmination of a month-long arts residency project that we have dreamed to life and willed to existence. Arts residencies are known not just here in the Philippines but around the world. But I think this is one of the few times that a government entity has actually spearheaded one. While we are proud of this feat as executing it took months of planning, some delays, some schedule changes, and the courage to explore uncharted terrain. We are also determined to be able to share our learnings with other legislative districts and LGUs so that they could iterate their own versions of the arts residency program. The Creative Arts Residency is for all. And our dream is that every city and municipality in the Philippines will have an arts residency program. For that, I would like to thank the local governments of Dagupan, Magaldan, San Fabian, San Jacinto, and Manawag for graciously welcoming our artists in residence this past month. Sa ating pong mga bisita, lubos akong nagpapasalamat na sinadya ninyo ang Dagupan upang suportahan ang ating mga artists at creatives ng 4th District of Pangasinan. Ngayon ay tinatawag na pong PD4 at ang ating hashtag ay #ExplorePD4. Of course, napakaswerte natin dahil nasa ating pong piling ang isang icon ng ating creative and cultural industries.
At yan ay walang iba kung hindi ang ating National Artist for Film na si Tatay Kidlat Tahimik. Palakpakan natin si Tatay Kidlat. Fresh from his well-received showcase in the Glass Palace of Madrid in Spain called Magellan, Marilyn, Mickey, and Frida Castle. 500 years of rock star conquerors. Of course, we're very, very grateful, Tay, as I know you have been interacting with our artists in residence and our local Pangasinan creatives this morning and giving them valuable piece of advice that they will take with them as they go on their creative journeys. That we can build more regional area and site museums across the country. This will provide more exhibition space to our artists, more livelihood to the visual arts sector, improve cultural and creative tourism, and strengthen the role of museums in the holistic education and development of our learners. We also look forward to being able to put up very soon the Edades and Bernal Museum here in Dagupan City, which will serve as an homage to our two national artists from Dagupan, Victorio Edades and Salvador Bernal, while providing an avenue to exhibit the works of our present and future creatives. Bukod pa dito, naging malaking bahagi ang DepEd sa workshop na ating kinonduct kasama ng mga learners mula sa Arts and Design track ng Senior High School at Special Program for the Arts. Mamaya ay matutunghayan ninyo sa itaas ang mga obra ng ating mga estudyante na naka-exhibit kasama ng mga gawa ng ating mga artists. Bukod sa infrastruktura at edukasyon, sakop din sa pagpapahalaga sa creative industries ang kabuhayan, kapaligiran, pagkakakilanlan o identity at pride of place, at kabuuang kasiyahan ng pamayanan or overall happiness in the community. At syempre, hindi rin matatawaran ang potensyal ng creative endeavors tulad ng exhibit na ito na magdala ng mga turista at bisita sa ating distrito. Kaya mag-post po tayong lahat sa ating social media gamit ang hashtag ExplorePD4 at pakitag na rin po kami sa aming Facebook at Instagram. Pero bago po ako magtapos, kailangan nating magbigay-pugay sa napakagaling kong kaibigan, ang Independent Arts Practitioner at Project Director ng Anakbanwa Arts Residency na si Andre Nicolay Pamintuan. Andre, you have outdone yourself, honestly. You have brought your expertise and handiwork to the district. All of your know-how, all of the skills that you have acquired over the years in all of our collaborations. And I know that you are going to be leaving soon for London to study applied imagination. But please know that you have started something amazing here in the 4th District of Pangasinan. And we are so grateful to everything that you have brought to Anakbanwa Arts Residency. Maraming salamat. Yan ho mga ka-action yung naging bahagi no, ng mensahe kahapon ni Congressman De Venecia doon nga ho sa naging opening ng Anakbanwa Art Exhibit dyan ho sa may West Central Elementary School, dyan ho sa may MacArthur Building mga ka-action. So kung meron ho kayong oras, meron ho kayong panahon para bumisita, bisitahin ho ninyo dyan at upang makita, matunghayan mga ka-action no, yung mga artworks no ng mga artists natin dito sa may Pangasinan at yung tatlong Luzon artist mga ka-action, yung tatlo kanina na nabanggit ho natin mga ka-action. Diba? Napakamura lamang ng kanyang entrance fee, di ba? 50 pesos for adult, 40 pesos for senior citizen at libre sa mga estudyante ng DepEd mga ka-action. Kung kayo ay interesado, pwede ho kayong mag-book online
no, doon sa kanilang link na maaari ho ninyong makita doon sa kanilang Facebook fan page na Anak Banwa mga ka-aksyon. Okay? Wala na ho tayong sapat na oras mga ka-aksyon. At tabayanan ho ninyo sa ilang saglit susunod ang programang SPN sa Pangasinan natin. Makakasama ho natin dyan si Aksyon Dante Serra. At mapapakinggan ho natin ang iba't ibang mga programa, mga development ng pamahalaang panlalawigan. Pero bago tayo magpaalam, yun mga ka-aksyon, yung paalala ho natin, kung maaari, no, tayo ho ay mag-ingat, di ba? Iwasan pa muna natin yung pagdalo sa kung anong mga activities, anong mga pagtitipon para makaiwas ho tayo na mahawa sa COVID-19. Especially nagbabadya mga ka-aksyon ang Omicron variant, diba? At kung meron ho kayong mga oras, may pagkakataon, diba, tayo ho ay magpabakuna. Grab the opportunity to get vaccinated mga ka-aksyon para magkaroon ho tayo ng added protection, no, added layer protection sa atin pong katawan mga ka-aksyon, diba? Para mapalakas natin yung atin pong depensa at sama-sama ho nating malabanan ang pandemyang dulot ho ng COVID-19. Alright mga ka-aksyon, maraming salamat sa inyo pong panunood at pakikinig dito ho sa atin pong himpilan, sa atin pong palatuntunan MIB, mga isyu ng bayan. Wala na ho tayong sapat na oras. Nakasama ho natin sa atin pong Master Control si Action Conrad Alvarez. Sa ngalan ho ng aming Station Manager Action Violi Valdez Ferrer. Ako naman po ang inyong nakapiling Action Jeric Pasiliao. Nag-iwan na sa inyo. Action Jeric Pasiliao. Una sa action, una sa balita. Sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan ang